Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, super duper kaloyal Pil na pil and eh. charming dago. Pil na pil mo naman. And Tita Tanya Hot Fresh Yummy. Parang si Catherine ay totoong kaloyal. Ching. Hindi, parang Andrea yung tingin. 20 years na mula nung iniwan kami ni tatay. Hello po, ako po si Luisa ng Bagumbong, Caloocan. 5 po kami magkakapatid. Ang nanay floor namin ay naglalabada. Samantalang si Tatay Peryong ay regular na trabahante po sa isang pabrika. Nung kabataan ko, hindi namin na-enjoy ang magkaroon ng ama. Bakit? Iniwan po kasi kami ni tatay para sa kabit niya. At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hindi ka muna dito. Liko dito. Yummy ko. Yummy ko. Yamete kudasai. Wait lang. Sabihin mo yamete kudasai. Yamete ko dasay. Yan. Yamete ko dasay. Ayan. Ano yan? Iiwan mo ba talaga yung asawa mo at mga anak mo para sa akin? Oo, para sa'yo. Pangako. Pangako Tumingin yan. ka sa akin mga mata. Ayan. Yamete ko dasay. Yamete kudasai. Slap me. Okay. Yamete ko dasay. Ikaw ha, maldita ka. Sige, magsama na tayo. Bitawan mo ako! Pero yung maawa ka sa akin, maawa ka sa mga anak mo. Tatay, wag niyo po kaming iwan. Nanay, Opo, tatay. tatay, Huwag na po kayo mag-away. tatay, huwag niyo po kaming iwan. Pero yung maawa ka sa mga bata, hindi ka pa naawa sa mga bata. Hindi ka pa naaawa, late pa ng bulso natin. Maawa ka naman sa mga anak mo. Bitawan mo ako. Ha? Pero yung huwag mo naman itong gawin sa amin. Ano bang nagawa ko sa Ano iyo? ba mahihita ako sa'yo? Pinaglingkuran Ha? kita, ginawa ko lahat. Labandera ka lang. Ano pa magagawa ko sa'yo? Kaya sasama na lang ako Bebs. Kasi, sabi niya, magkakaroon din siya na sariling salon. Intindihan mo? Natural, kailangan kong buhayin ang mga anak. Katuwang mo ko kaya tinutulungan kita maghanap buhay para mabuhay ang ating Ayoko mga na nga anak. sa'yo! Bitawan mo nga ako! Baba, wag niyo pong iwan. Tinanay, wag po kaming iwan. Tatay! Mahal namin po kayo! Ang ipal mo naman, bunsa!
na. Kaya na kayong buhayin ng nanay nyo. Ha? Pero maawa Bitawan ka sa mo mga ako! anak mo! Bitawan mo. Bitawan mo ako, ha? Bitawan mo. Pero bakit mo nagawa sa amin? Nasasama ka sa ibang babae! Paano mo Ayoko nagawa na nga sa'yo! Tingnan mo yung tsura mo! Ha? Hindi ka tulad ni Debs. Sexy. Ha? Yan yung mga gusto ko. Ha? Dahil sa'yo yun, kaya naging losyang ako! Dahil sa'yo, ang dami nating anak, inaasikaso ko sila. Huwag mo ako maano, ha? Ha? Ako masisisihin mo? Ha? Ma'am, Ay, wag huwag niyo po saktan si nanay. Huwag niyo pong saktan si nanay, tay. Huwag niyo po saktan si nanay. Ay, huwag mo na akong pigilin. Aalis ako sa bahay na ito. Pero yung bitaw mo. Kumahimik kayo! Bitaw mo. Aalis na ako! Pero Hindi na ako masundan. mo kaming iwan. Maawa ka! Kahit di ko masyadong naiintindihan yung mga pangyayari noong araw, ay alam kong nasasaktan po si nanay. Gayunpaman, tinaguyod niya pa rin kaming magkakapatid para po makapag-aral. Mag-isa lang si nanay. At kaming lahat ay dumiskarte para mabuhay. Plastic po! Plastic! Hoy, hindi ako plastic! Grabe ka naman, Kuya Junjun! Hindi ikaw! Ito binibenta ko. Ibenta mo na yung kalamansi mo. Ano binibenta mo? Bili na kayo ng kalamansi ko. Tama ba yan, Kuya Junjun? Ang galing-galing mo talaga, Jinky. Siyempre, Kuya Junjun, paglaki ko gusto kong mag-singer. Kapatid tayo sa pangit ka rin. Hindi mo si Papa, sumasama sa ibang babae. Huwag ka sasama sa ibang babae, Kuya, paglaki mo, ha? Manadamay na naman kami. Wala naman akong ginagawa. Oo nga. Junjun, huwag kang talaga sumama sa iba. Ako, di talaga ako sasama sa ibang babae. Gusto ko sa ibang lalaki. Ala, Kuya, maling ka ba? Uy, huwag kayo mahingi kay nanay. Kuya, kaya pala ni Kuya may lipstick ni Mama. Magtinda Kuya! na nga kayo doon. Ayun at si nanay, papunta na siya dito. Mga bata! Nay, gutom na po kami, Nay. Ay, ito, bumili ako ng kakanin. Ito muna ang kakainin natin. Pasensya na kayo, wala pa tayong pambili Nay, ng ulam, wala eh. po bang ano, Nay? Gusto kong kumain ng Junjun, pasensya pork chop, ka. Nay. Junjun, hindi pa natin kaya ng pork chop ngayon, Junjun. Hayaan nyo munang malnourished kayo. Pasensya. Nay, gutom na gutom ako, Nay. Gusto ko ng turon, Ito, Nay. merong kalamay dito. Hati Ay, kayo gusto sa ko ng isa. turon. Mahal yun, anak. Pasensya ka na. Hindi ko kaya yung mga turon. Nanay, bakit ba nagkaganito tayo? Kuya, huwag niyo ni Papa yung sinabi na nga ni Mama na yun lang kaya niya! Napaka-ano niya naman eh! Hindi nga kaya bumili ni Mama ng mahal na ulam! Tuwang-tuwa na ako sa kakanin, Nay. Sama na rin kami sa'yo! Nanay ka ba? Ba't di ka sumasagot? Hindi niyo kinakampihan si Mama, si Nanay! Mga anak, pasensya na kayong kaya lang ni Mama ngayon ay kakanin. Hati-hati kayo sa 3 kutsinta tsaka isang kalamay, ah. Nay, ano't atin? Actually, Nay, hatiin ba namin ito kutsita, Nay? Ang Sa totoo liit-liit lang, na yun. sa totoo lang, bigay lang yan ng kaibigan ko. Wala kasi akong kikitain ngayon. Pambayad natin sa kuryente tsaka pambili ng bigas yung kikitain natin sa pagtitinda. Mama, nanay, sige po, magtinda pa po kami. Hoy, nandito pa ako. Buhay pa ako. Nanay, ayan yung Mars mong pala utang. Mars, Mars. naawa ako sa inyo, sa mga bata. Eh, may dala akong pagkain dyan. Kumain kayo. Lechon manok yan. Yay! Thank you, Ninang Trixie. Magkakain na talaga kami ng lechon manok nito. Oo nga, gutom na ako. Ninang Trixie. Oh, nagninang-ninang ka na. Ay, nakarinig ka na ni
lechon manok. Bakit puro puwet po ng manok ang natira? At least mayroon pa natira. May kakainin ka pa. Ang tingin mo sa amin po puwet? Ha? Ay, kung talaga bata ka, huwag ka na kumain. Ang sarap po ng yung puwet. leg. Akin yung leg. Ay, pasensya ka na, yan lang yung tira. Mars, salamat. 1 week na yan sa ref, sayang naman. Pwede pa yan, Mars, diba? 1 week sa ref. Mars, na-appreciate kita, Mars. Salamat sa mga tulong mo. Masusuklihan ko din yung mga tinulong mo sa akin, mga anak. Ang tirap-tirap pala ng lechon manok na 1 week na sa ref, Mama. Opo, nanoot na ang mga sarsa po. Parang nakain na po ito ng aso, kinuha ulit eh. Uy, hindi yan! Nabawi ko naman on time. Trixie! Inubo ka! Nabawi ko on time. At least, diba? Aray ko. O, sige na. Mars, makinig ka sa akin, Mars. Mars, makakabawi din ako sa isa tulong mo sa akin at saka sa mga anak Mars, ko. di naman ako naniningil sa'yo, Mars. Pero kung may pambayad ka, okay lang. Mars, salamat, Mars. Mars, tinan mo yung mga anak ko hindi na nakakaligo. Wala kasi kaming tubig. Mars, baka meron kang tubig sa bahay. Makikiligo sana kami. O ng sige, mga basta bata. yung tubig sa ref. Yun yung ini ko nila, malamig yun. Mars, hindi pa rin kami dumudumi. Pwede ba kami makadumi sa inyo? Mars, ginawa mo naman ako septic tank, Mars. Mukha ba ako septic tank? Ano yung septic tank, Ha? Mars? Doon papunta Meron na yun. ba na Dahil sa kayo? Inodoro, papunta doon. Ah, Puso Negro. Oo! Mukha ba akong Inodoro at doon kayo sa Puso akin? Negro. Sige na, Mars. Sige, Mars, pumunta na kayo ng salamat, bahay. Mars, makakaganti din ako sa'yo sa pagdating ng araw, makitain ka din sa amin. Mukha nga mo talaga. Kaya kayo iniwan eh. Mars, salamat, Mars. Masalamat. Tirap-tirap talaga nyo, Jinjin. Hindi niyo po nititiran si nanay ng kutsinta. Oo, tira nyo. Inubos niyo naman lahat. Nanay, sa'yo na lang tong foil lang lechon Mama, manok. sa'yo tong nyog. Ramdam ko po ang bigat na pasan namin noong araw, pati na si nanay. Grabe, ang hirap po ng buhay. Makalipas po ang 20 taon. Sa awa ng Diyos, abay nakaraos naman po kami. Yung iba ko pong mga kapatid ay may asawa na at may kanya-kanyang pamilya. Kaya kami na lang po ni JR ang naiwang kasama ni nanay. At isang araw, nagtaka po kami na si nanay po ay ang daming nilutong pansit. Oy, kumain kayo dyan. Ayan, napakaraming sahog niyang pansit na Hoy, yan. kaya na daw! O, yun na kayo dito ah. Pakahirap niyong tawagin. Ganyan ba talaga ang mga bata ngayon? Mama! Oy, Mama! ay buti naman at naging ganap kang lalaki. Buti na... Mama, wag ganun. Wala kang respeto sa kilay ko. Oy, ano, kamusta na yung ano mo, Papa Balls mo? Mama, okay lang yun. Ikaw talaga, tol. Wala talaga nagbago sa'yo. Jinjin, ayan yung paborito mong atay ng manok. Sinahog ko marami dyan sa 5 kilong pansit. Nay, bakit ang dami pong pansit? Eh, ilan lang naman Saka, tayo. Ba't may handa? Anong meron? Oo nga, Nay. Wala namang okasyon. Nay, oo nga, Nay. Ako yung bunso, ha? Ako yung palaiyak. Ako yung palaiyak ng bata. Oha! Oha! Ako yun. O, hindi na kita Hoy, makilala. Kim, ikaw yung bunso na hindi ka palaiyak. Oh, kasi kala ko nga, nung bata ako, hindi ako makapagsalita eh. Nay, ano pong ano? Nay, may boyfriend ka na ba? Mansarin niyo ba? Ano bang meron? O nga, Nay, ba't ang dami pagkain? Hoy, Teka lang. Wag niyo May- akong isasama sa mga kalandian niyo. Si Wag Nanay. niyong dumihan ng dangal ko. Nay. Wala akong gano'ng mansari. Ano ba yung mansari? Ano? JR. Bunso.
Ako yung bunso. By the power vested in me, I pronounce you Happy Mansuri. Nay, ano ba talagang meron ng okasyon? Hindi niyo ba naalala? Ano nga? Di ba birthday ng ama niyo? Birthday. Oh, tapos Birthday anong ni pakialam Tatay namin sa Per. birthday niya? Hoy, Oo nga, Nay. Ano pakialam namin sa birthday niya? Nay, ano Oo ba nga yan? naman, Nay. Nay, ang tagal-tagal na. Bakit pinaghanda mo yung wala dito? Huwag niyong gaganunin ang ama niyo. Ama niyo pa rin yun, yung mga bunganga niyo. Hindi ko ba kayo tinuruan ng magandang asal, ha? Oo nga, Nay. Nay. Ama namin yun, pero asan ba siya? Kahit yun ay sumakabilang bahay, ama niyo pa rin yun. Wala kayo sa mundo kundi dahil sa kanya. Huwag naman kayong ganyan. Dapat nga, hindi na lang niya kami binuo eh. Bubuuin niya tapos wawasakin niya. John, yung bibig mo! Nay, pasensyahan niyo na po yung mga kapatid ko, pero nabigla lang po kami na bakit niyo po pinaganda si tatay. Nay, mahal niyo po ba siya? Buksan niyo yung kumakatok. Huwag niyo na akong masyadong intervene. Baka ma-high blood ako. Bunso, abot mo nga yung katapres ko. Ayan na, Nay. By the power vested in me, I give you the kata-press. Ano spelling niya, Nay? Kata-press. Ibibim mo rin ako. Ibibim mo ako at Sige na, ako magbipi sa'yo. Oh. Ano ang blood pressure ko? Okay lang yan, Nan. Parang ano lang yan, Nay. Parang motor. Ilan? 150. 150 over... normal ba yun? 150 over 90. Ay, mataas. Abot mo na yung gamot ko tubig. Huwag nyo na kasi Okay, kung high blood din. Ayun, yung kumakatok kanina pa. Sino ba yung mabilis maglakad na yan? Andito na yung kumakatok. Si Tatay. Anong ginagawa niyo dito? Peryong. Ako si Peryong. Mga anak. Mga anak? Kapal na mukha mo ah. Kuya, magdahan-dahan ka ng salita. Tay, Bakit? Di ba galit ka rin naman sa kanya? Ba't mo ko pinipigil? Tay, ba't ka nang gugulo dito? Tay, umalis ka na. Happy birthday sa'yo. Happy birthday, Peryong. Salamat, Lord. Peryong, pinaganda ka namin ng pansit na paborito mo na maraming sahog na gulay at may chunks ng manok. Sabi ko na nga ba, I love you ka pa rin sa akin hanggang ngayon. Ginaya ko yung recipe ng mahal kita. Ganun ba? Oo. Mahal rin kita. Mahal pa rin Hindi. kita. Peryong, nagkakamali ka. Tay, pwede ba umalis ka na? Tayo, umalis ka na tayo eh. Tay. Okay na yung buhay namin nung wala ka eh. Oo nga naman, Tay. Kaya namin mabuhay nung wala ka. Ano dito? Para alagaan ka namin kaya ako pumunta? Tay, tumigil ka na. Hindi ka namin kailangan. Si nanay yung nagtaguyod, sabi nagpa-aral bumuhay. Anong ginagawa mo dito? Papapaygat ka na naman kay nanay? Puro konsumisyon ang dala mo sa amin buong buhay ni nanay. Oo. Ngayon babalik-balik ka? Ano? Dahil may sakit ka na? Ay, pera ng asin, anak. Oy, wag na. Yak! Peryong, umalis ka na dito. Tay, huwag niyo na lang kami guluhin, Tay. Okay na kami. Peryong, oy, maawa naman kayo Ay. sa ama niyo. Wag niyo naman ganyanin. Pasalamat ka nga, tinatawag ka pa namin tatay. John! Ang panalilita mo! Hindi kita tinuruan ng Nay! ganyan! Anong ginawa ng taong ito? Wala naman, di ba? Ama niyo pa rin yan! Wala kami pakialam! Ang mga anak, tinuruan ko kayo ng tungkol ng Bible. Anak, kung sana matanggap niyo ulit pa, mapatawad niyo na Hindi ako. namin kayo mapatatanggap. Tinan yung ginawa niyo kay Mama! Pinahirapan niyo buong buhay niya eh! Sige, Pinili niyo yung kabit niyo! Tay, umalis ka na tay, kundi papadampot kita sa ambulansya, tay. Tay. hindi pa naman ako hinimatay. Baka walang yan ito. Sino ba to? Ako po si Kim. Ikaw yung bunso. Opo, dati po akong Kimberly. Ngayon, Kim. Sabi ko na nga ba eh. Tay, dahil sa'yo naging tomboy ako, kasalanan mo yan, nagkasaroon ako ng identity crisis.
Ako rin, Tay. Kaya rin nung nagkaganito, tignan mo yung kilay ko, oh. Naka-microblading yan. Tay, please. O sige, Nay. Bilang respeto namin sa iyo, at ako bilang kuya, kung anong maging desisyon mo, tatanggapin mo man itong taong ito, papasukin man ulit siya sa buhay natin, o hindi, nasa sayo yun. Respetuhin namin. So ikaw, Nay, Salamat ano mga maging anak. desisyon mo ngayon? Peryong, tumingin ka sa akin. Ano? Tanggap na ako? Yes! Thank you, Lord. Shut up, Peryong. Darling, Peryong, mo na ako. pinapatawad kita, Peryong. Salamat, darling. Pinapatawad kita at pinapatawad ka na ng mga anak mo, ngunit ayoko na. Ano? Hindi na kita mahal. Baka magawa pa natin ang paraan yan. Kaya lang ako Let's start all over again. Ha? Magsimula tayo. Peryong, Peryong, mabuti lang akong tao, kaya ayokong maging masama sa iyo, pero ayoko na. Okay na ako. Mag-move on ka na. Kalimutan mo na kami. Let me try again. Let me